guys, so ano siya trabaho diri naman sa poultry. Naman ni washing, so kailangan na mo i-file. File ang patungan sa mga manok, guys. Taas kayo nito na building, guys. Pero mo ni siyang building diri na luma. Diri man gud min asen ron sa alaan. Kahit linggo, guys, may trabaho, so kailangan talaga kumayod. Buhay ng mga ano. Ngayong gabi. Okay guys, bye bye sa guys kay kailangan mag-work sa